Isa na si... Meron kayong Paris Lechon Kawali, di ba? Meron po. Paris Lechon Kawali. Okay. Ilalim mo kukuha na na baon. Ha? Ilalim niya kaya? Wala. Isa na si... Kuya Tela. Wala siya umuwi ng Valenzuela. Kapatid mo yan ba? Lechon Kawali. Pamangking ko. Pang umaga kasi panggabi ako eh. Hindi na kaniliya buko sa panggabi. Sige. Anong order mo, sir? Ano ba meron? Meron kayong Paris Lechon Kawali, di ba? Meron po. Plus may buto talaga ng buto-buto. Ano maganda yan? Ayun, Paris Lechon. Ilang pares mami sir? Isa lang, boss. Alam mo na. Oo, Paris Lechon Kawali. Pares Lechon Kawali. Yan, boss, yung baka. Bagong luto yan sir. Ngayong umaga lang. Laki ng taba, boss, yung sabaw. Gusto yung okay. Paris Lechon Kawali. Okay. Ito na, sir. May lugaw dito. Wala ito. Kami lugaw. Sir. Wala ka lugaw? Bigyan pa naman. Isang araw, araw lang yun. Kasama yung kasama oras lang pala. Alin? Si Pepe at saka si Alam. Ay, wala yung siyempre. Mukha mo yung tatay. Pakal mo lugaw. Siyempre ko. Yung panin na ako. Suka. Yung? Suka. Maganda. Bakit yung sa si Manong? Tataan lang yan. Tataan lang yan. Ang ganda background.